Ito ngayon, yung ituturo ko, yung pag-rename ng USB na kahit anong gawin mo ay hindi ma-rename. Sabihin natin ng iba sinasabi ng virus, pero hindi. Paano masabi? Ito yun, yung drive app ko ay yung USB ko na hindi ma-rename, hindi ma-change name. Yan, pakita ko ha. Ayan, rename natin. Ayaw, nabalik lang siya sa USB drive. Ibahin pa natin. Ayaw talaga. Yan, pakita ko na i-rename ko. OTG. Ayaw talaga. Ayaw talaga kahit anong gawin. Ayaw talaga. Ang ito, meron tayong kailangan para ma-rename to. Etong kailangan natin, WINRAR. Mag-download lang kayo ng WINRAR na yan. Tapos diba drive app yan. Tandaan nyo rin yung drive letter. Drive app siya, diba? May C, D, E, F, H. Ito yung USB ko drive app. Yan, open natin WINRAR. Tapos sa search box na yan, ilagay natin yung drive letter nun ng USB na hindi nare-rename. Ayan. Hanapin nyo lang yung howtorenameusb. Yan siya. Kailangan i-delete natin to. Delete. Yun. Yes. Yan, na-delete na natin siya, diba? Close na natin. Refresh lang tayo. Tapos, i-change name natin siya. At kung anong na-change name natin dito, pag in-eject natin tong USB, ayun na yung magiging name niya. Tandaan na, pagka-delete dun sa WINRAR, i-rename na natin tapos kung anong nagawa natin na name, ayun na, pag na-eject natin, ayun, in-eject ka na siya. Reinsert nyo lang uling USB. Reinsert ko. Ayan na, o, diba? Ayun yung ginawa kong name. Wow! Yung ganun lang. Pag ano kasi, minsan naapektuhan yung mga nagdi-delete tayo sa mga kung ano-ano. At yung nagda-download tayo ng kung ano-ano, naapektuhan yung OTG, yung USB. Paano masabi? Yan. Yan, sana may natutunan na naman tayo sa tutorial na to. Yan, salamat.